Yan, I'm here na simbahan sa Bulan. Nagbuwan siya ng tinapay, asin pagpasalamat, pina-actually, asin itinaon sa iyang mga disipulos na nagsabi, mag-ako ka mga bus, asin magkakante, kay ni ang sakuyang hawak, Hindi ba? Ang dami rin tao. para sa ito. Siring man pagkapabanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat, itinako sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, kay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pag sa pinagbuot sa mga dada, lahat ng buwan sila, sa liwanag sa kayo ng lalawdo. Kaya natin sa pinagbuot sa mga tingnan, tangan kayo pagkat sa Maria, yun ang may ng Diyos. Kamuha ng mga manino kasing manina, andal kamo sa pagkabang sa mga magurang na mga aking kamaning makutong kita, sinda at sa indang katulugan. Andal po kamo. Handa po. Namumutan po mga aking ang maluwaan na Yes, V. Christianan. Hi, Jong. Kain na mga ninong-ninang. Hello, baby. Ibang po yung Diyos, may man, magtugaw ang magkakaroon natin ng Yesu Cristo, hindi maaaki niya, maaako ang grasya ng niya. Siriwan ang pagkakita. Si Father. Hindi umiyak si baby. Kamu mga bagong Kristiyano na pinag-sumaro ng kay Kristo, iyang lubig ang buki, iyan ang nagdakat sa inyong pagka-Kristiyano. Sa tamang pagkulit Ay, dahali. at sa inyong mga murang inyong esalina, as ang kagupo, karindo ang italian sa inyong pagka-Kristiyano, sa puno mga kago sa buhay na daling sa karuhan. Amen.
Ngunit po, pag-prepare na po ang Manila, magmaliit po ang masakistan para magdila sa safety. Ako ang inyong Kristo, ang urang inyong nasinigaw. Hmm? Natutuwa ng mga kami, may magawad ng kami sa mga santan. Sili na pinapatawag na mo ang mga ipagkasalan sa kuya. Asin may kami magdala sa sundot, kundi agaw kami sa mga ako. Amen. At sa iyong kalbakan, asin parasan sa po at sa iyong patuloy. Kulit ni Kristo na sa po kabulang-bulang. Ang nawanan mapa sa iyong Asin, papasay. bibisyon ko po ang Diyos ang mga kakama. Salamat sa Diyos. Congratulations po sa parents. Yes! Lalo-lalo na sa mga kakama. Pwede na nagpagsukulungan sa inyo mga kanila. Merry Christmas, happy sa mga. Merry Christmas! Ito na. Unano daw sila kaya po pa magkaraon. Doon ito. Mama, titig ka na mo. Merry Christmas! Ha? Ah, nagkakal pa. Jesus. So, siyempre, lafangan na. Mga kabibi. Ano, kabibi? Di ba sila ba, halata na bagong mata? Hello, Yori. So guys, talagang si Tano nagkukulog ang buo. Paskong Pasko. May pinagtitripan talaga siya. Kuhaan ko na nga ni Kikon. Ininiin da daraba di ko mapunit. Mga niyo guys, kung ko kuhaan ko. Ininitan no. Ayan guys. Pinag-iinitan ni Tano. Bulanan ka mo doon ha, bulanon. Yan, din na Tano ako. Asa? Ayan na. Ano yung chocolate yung? Ano man lang yun siya. Guys, sad pa rin talaga si Tano. Pero kinaon na niya.
Kaya paano nakaputang dito sa table, may cupcakes, and then may donuts. Parang yung donuts pa ata ang gustong-gusto ni Tano. Nakulong ko ng tiyang ko. A few moments later. Yes guys, tricycle to the max. Tsaka ang ano namin, ang driver namin mahamuton. Diba? Ito ang dalawang batid. Dito kami kabilog 600. Ina-discount kami kasi Pasko. Pero ang usapan na mo, pag ako sa Bakilit, mabaraba kami. Ito ang napala ng mga baka.